Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. And if you're already subscribed, thank you so much and welcome to the family. For today's video, samahan niyo akong buksan ang aking first ever new vlogging camera. Hindi lang pala para sa vlog. Pinili ko tong camera na to dahil okay din siya, napakaganda din siya sa photography and also for vlogging. So, yes, I'm so excited guys. Tara, buksan na natin. This is my camera guys. Ito na siya. Buksan ko na siya. Namatay na naman yung ilaw! Hindi ko kasi siya na-charge. So, apaka-epic. Kinarge ko siya 30 minutes. Kaso, maghahabol na ako ng oras. Yes. Hey! Ito na guys. X-A5. Fujifilm. So, yung laman was, oh my god, this is my dream. Ito na guys. Fujifilm X-A5 color pink, at dahil mahilig ako sa pink ang pinili ko. Ano pa? Ito naman yung lens niya. Ano pa ba? Laman ito. Ito para sa charge. Ito. Meron din siyang cord. And then, ito yung battery niya. And last, para sa charging din. So, yun lang guys. Mabilisan lang talaga to. And yes, ito yung list niya. Wow, ang cute naman. Brown. Ito. So, yun guys. Guys, hindi ko siya matatry na yun dahil yun nga, nakalimutan ko bumili ng memory. So, next na lang na video or ewan ko. Next na lang na vlog, papakita ko sa inyo kung maganda ba yung camera na to. So, yes, this is all. Ito, wait, tuloy natin yung lens. Try natin. Ooh! Ewan ko guys kung makakapicture ba tayo dito kasi nga walang memory, pero try pa rin natin. Guys, nagmamadali na ako kasi may pasok pa ako eh. Oh, yun na sabi. Ito. Hey! Hindi talaga matry guys. Wait. And ito din siya. Nafe-flip yung screen. Try ko mag-picture guys. Wait. Wait lang guys. Oh, focus na. Ay, epic naman. Ay, ganda niya guys. Check niyo to. Ang linaw. Oh my god guys. Hindi ko siya mapapakita kasi pag inaano ko dito, lumalabo siya. Pero maganda yung yun lang guys.
excited na ako gamitin for vlogging. So, that's all guys. Oh! May binili ko. Meron akong, ano to? Tripod. Buksan din natin. Ay! Buksan din natin guys. Oh, sweet na! Ang pwede pa dito sa camera. We will try the camera here. Yay! Ito siya guys. Ito siya guys. Yay! Yun lang guys. And wait. May i-unbox din pala ako. Yung binigay sa akin na mga LED light. Ito siya. Kung friend niyo ako sa Facebook, yes, pinost ko siya. Binigay to ng secret someone, special someone. And yeah, napaka-supportive na guys, binigay niya to. Nako-connect to sa camera. And yes. Yun guys. That's all for today, guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and comment down below kung may gusto kayong papagawa sa akin for my next video. And that's it guys. I-start ko na talaga yung pag-vlog and ikakarir ko na talaga. Thank you so much, kitties. Love you. Mwah.